Hi guys, good morning. So, mag-walking kami ngayon ni Brusoto. Tatay Brusoto. So, samahan nyo kami mag-walking. Alas 5 pa lang ng umaga. Ito yung so, dito kami sa may Infinity. Sa likod ng City Hall. Ay, wag ka dalumdum. Okay guys, so nasa Infinity kami ngayon. May madadaanan tayong mga pulis. Papagita ko sa inyo. Nag-exercise din sila. Ayan, PNP. Nakakamiss yung ganyan. Wow. Wow. Ayan si Madam Brusoto. Good morning, Madam Bros. So, nakailang rounds na tayo, Bros? 3. Pang 3 rounds. So, nasa likod kami ng City Hall. So, dalawa lang kami ni Brusoto ngayon. Nagko-conditioning. Matanda na siya kasi hindi na pwede mag-jogging. Walking muna tayo ngayon, walking. Walking. Sa susunod na araw, sa next Saturday, try natin mag-jog. Ano po? Ano Brusoto? Pag-view mo pa? Oo. Gusto mo. Ay, Rogo. Running pa tayo. Kasi Ay. hindi mo kaya. Next time tayo na mag-running. Uning malambot na yung tuhod ko. Pero masarap sa pakiramdam yung ano, talagang walking. Yung Wow. pinaka-minimum na ano, walking talaga. Buto-buto na lang ang akin. Ako kape talaga ng ano ko. Hello, papi. Come on. So, guys, andito kami ni Brusoto. Nag-start kami mag-walking alas 5 ng umaga. So, ang oras ngayon ay 5:49. 5:49. So, siguro mga... Ikaw, anong gusto mo oras? Ikaw! Ako, okay ako. Kahit Anong gusto mo oras? ikaw, kung hanggang Ano na oras kita misadsad? O, bala na. Ay, Rogo. So, pwede mag-walking dito kahit kasama yung mga dogs. pero sana lagyan nila ng talent para Oo. sa paglalakad nila, kontrolado nila. Oo. Paano kapag yung kabila naman may dala ding aso nagpatayan, no? Ano nakagawan doon, eh? Eh di go. May panginis lang. So, and then may kasama sila mga doggy. Hi, doggy. Oh, tapos na yata kayo? Hindi na kayo umikot? Hello, doggy. Okay. Pumunta ka ba ng cemetery, Jess? Sa mananay ko? Saan ba nanay mo? Lapiata? Sa Lapeta. Oo. Naglapia tayo? Hindi Bawal ba pumasok. Bawal pa. Diba? Inunahan ko lang. Nagpunta na ako. Meron din ko na siya namin sila. Siyempre may mga tao-tao kon. May mga tao na marami Oo, pa. may mga tao na ron. Alam mo, nagpunta ako ng kutkut. Dumana ako nun. Wrong way kita, boy. Ha? Albuman? No, counter. Ha, ha, Sarap ha, pa ha. parang deja vu yung bumabalik. Oo. Sarap ng ganyan, no? Kasarap naman balikan yung ganon. Sarap nun. Oo. Ang sarap pakinggan. Oo. Nangihilabot ako. Parang bumabalik yung dati. Oo. Nang-rebili talaga, ne? Oo. Umagang-umaga. Yung maagang-maaga ang gigising. Tapos yung mga kasama mo sa PMT, magsisitulugan lang sa isang bahay. Tapos sabay-sabay kayo pupunta ng school. Pagdating ng school. Ano kasi tayo nun? Yung
patig lang. Type B ba yun? Type B, oo. Type B lang tayo, di ba? Oh, half ano. Oo. Type B, white t-shirt and Patig. patig sa ilalim. Pero go. Naalala ko ito talaga na eh. Oo. Kaso hindi ko na alam yung mga ibang commands. Oo. Pero kapag minsan nga nanonood pa ako sa mga YouTube eh. O yung mga drills nila. Oo, Ito mga ko, drills. ganyan din ako. Ang sarap Oo. nila. Ang sarap nila. Pag minsan nga pinapakita ko pa sa mga bata, ganyan kami noon. Oo. Yung may rifle, yung may sword, Oo, no? ne? Yung yung nakapalit baril na. Diba? Yun yung natatandaan ko. Balo na, Oo, pamalampros na tapos to. hagis baril yung sa likod mo. Ganun. Oo. Ay, wow. Sila yun talaga magaling siya mag-command. Tsaka singkatigas ng Grip, no? Hawak. Oo, tsaka yung astig yung katawan mo talaga hindi lousy. Wow. Hindi man talaga mapapasok doon eh. Ano na? Hindi man talaga mapapasok sa PMT eh. Ang gusto Sino ko- naghikayat sa'yo? Una si Marlon David. Ah, Tapos try tayo Kenny Parana. Oh, sige ako. Ay, nakita na ako ng Nestor. Pindalas na ako ng Nestor. Oy, halika na dito. Ay, na ako Mila ko, Nestor. kasi nauna ako second year. Nag-umpisa ako pumasok ng PMT. Nag-OCC na ako. Kaya nga, wow. Good memories kung may mga video-video na siguro na, Oo, no? no? Sayang wala pa tayong mga Oo. video noon. Pero ang sarap. Wow. Lalo na yung kahit iba talaga pag bata, no? Malakas yung resistensya mo. Yung Correct. Tsaka active lagi yung katawan mo. Walang tulog-tulog. Oo. Sasadsad ka ta. Tatandaan mo ba, Jess? Mm. Nag-overnight tayo nung sa school. Yung, hindi ko alam yung, Bebop, grand ball, or... hindi ko alam, hindi ko na matandaan yung pinatulog na lahat ng mga babae, pinapasok na sa Sa mga kwarto. Tapos, Kaming lalaki. inipon kayo mga lalaki doon sa stage. Wow. Tapos, pinaghubad kayo. Ay, rog. Si ano na, si Hindi naman panilip kaya kayo? kami lahat. Si Ninyo, doon sa Hallway, corridor, doon sa oo. likod ng mga room. Eh, syempre kami nanita. Kasi nagtatakbuhan, may sumisigaw na eh. Wow. May sumisigaw, mga officer sumisigaw na. Pinapatago na kami nun eh. Pinapatago kayo. May dumaan, kulay green. Kulay green ng brief. Nagsalita. Skoydang pala. Si Dang pala. Madilim eh. Siyempre, di ba sa school wala namang mga ilaw doon? Wow. Wala mga ilaw nun sa mga school noon. Yun guys, sinasariwa lang namin yung high school life. Ano yun? Kasi nag-graduate tayo 98, di ba? Oo. Siguro nasa mga 96, 97 yun. Or 97, 96, 97, 98. 97, 98 tayo nag-graduate. Oo. Siguro mga So, nasa 96 yun, no? 95, 95 and 6. 95, 96. Yeah. Nung nangyayari yung mga ganun. Sarap kaya ng feeling. OCC pa kayo nun eh, di ba? Wow. Pero salamat sa'yo, nililigtas mo rin ako ha. At saka si Rona nga, sabi niya, Oo. sana may pag meron tayong Oo. anong tawag doon, Jess? Kapag pinainaano mo na, nakapiling na kayo? Meron Anong tayo. tawag doon? May tawag doon eh. Anong tawag doon? Station by station, di ba? Wow, station by station. Anong tawag? Wow. Ayan na naman guys, tingnan natin to. Letra. Wow, sabi tayo. Stop na tayo. Dito na sa Kasumama. Ano ni Jessie? Nakakita ka? Promise? Wow. So, ayan, nakailang rounds na tayo ulit. 7 o 6. Pito o 6. 6, nandun. 7 o 6. Oo. Nadala tayo sa chismis niya. Oo. Nadala kami sa aming kwentuhan nung panahon ng high school hanggang sa pag-asawa, hanggang sa kasalukuyan. Oo. Ang sarap Okay. ng feeling ng pinagpapawid. Ang sarap pala walking na may kwentuhan. No? Hindi mo Wow. Hindi mo maramdaman. Hindi mo mararamdaman yung pagod at ano. Oh. Sarap ng feeling. Wow. Nandito kami ngayon sa Infinity and Beyond. Beyond the city. Okay.
So last round na lang to. Ang gagawin namin, papasok tayo dun sa mismong pinaka, ano tawag sa lugar nila doon? Yung sa may tent? restaurant doon. O ano? Wow, sa mga resto. Oo, para makita mo. Mapakita ko sa inyo guys, ha? Abangan nyo. Abangan nyo. Okay. So, lilibot naman tayo sa portion dito banda. Oh, bongga yung outfit ng Madam Bros. Dito, nagbo-boom na rin to, no? Ha? Ano? Yan. Papunta ba? May takoyaki. Wow! Ngayon ka pala nakapasok dito? Oo, ngayon ko parang pupuntahan. Wow! Baby mama. Dental clinic. Wow! So, ayun. Ay, madali. Ayun. Infinity and beyond. Ay, hindi makikita. Bye. Okay. So, ito yung tent nila rito, guys. Takoyaki. Saan? Favorite. Takoyaki. Happy takoyaki. So, libutin muna namin ni Borsoto. Kung gusto nyo ng bike, guys, ito. Oh. By the sila. Oo. Pwede nyo ng kawatin. Ay, ano seafood? 799. Wow. Ano. Katapos nag-walking. Yan kita. Wow. Paborito ng Irene, bibingka, puto bongbong. Oh, favorite. Wow. Ay, wow. Yan, milk tea. Milk tea. Magbulos kayo. So, maghanap muna kami ng CR ni Borsoto. Ito, may ako larang gwardiya. Pero cheap mataas. Mga paliko. Nabalo na mga paliko, mga paliko. Kuya, pwede po magtanong, saan po ba pwede CR? Kasi yung CR po dito. Ah. O, sige, next time na lang. Sa tabi-tabi na lang kami. Papipilitan ako sa tabi-tabi. Eh, takla naman na magpaligid. Oh. Ganyan. Bantayan na lang kita po tayo tipik-pik mo. Ewan ko. Ganda sa mga sulok. Ay, may tao. Ay, may tao din. Ewan ko. Bruksot talaga. Noong rin ako burindalan. May tao din. Ano kaya ito? Ay? Iyaharap. Puta kasi matuktok yung ubinga. Eh, paluwal men eh. Mana siguro eh. Ewan ko. Ay, panik tayo kayo ni Ay, may tao. Ayun o. Saan ba tayo lalabas dyan? Ayun. Ano kayo kita lumakas? Eh, di ba ano? Kung gusto mo doon? Wow, we'll check. Okay. The shop. Woohoo! Welcome sa shops. And dyan sila nagpaparada. Yung mga gustong mag-walking, nagpaparada sila dito. So, nakita nyo guys, papanik kami ni Borsoto dyan. Wow! Tapos papanik, tapos bababa. Atin mo. Ito yung paligid ng The Infinity and Beyond. Pero ka, nasobra na ako sa bilis. Medyo ko. Muna na ka. Oh, mabali nga. Bros. Ay, shit. Nano, melulula na ka? Nalulula na raw si Borsoto samantalang. Wow.
So, good morning guys. Nandito kami ngayon sa The Infinity. Gusto ko may pagal na kan eh. Okay lang. Okay lang, kaya pa. Oo, gusto mo jogging pa tayo dyan. Oh, sige. So, ito yung buong paligid ng Infinity. Uli ko niya yata tantay tayo, oh. Karami kang garahe na. Asan? Yan, oh. Yan, yung maragulat yan. Grabe. Akala ko kung saan na yung tent. Okay. So, meron sila dito ano, parang tambayan sa ibabaw. Yan, ano. Parang may pag-date. Kaso walang railings na. Oo, delikado. Wow. Walang railings. Wow. O na, no, tara na. Ulitan na. Uwi na kami. So, bababa na kami guys. Ay, ito po. Ay, tayo dito. Iha. Patalusad ko yata, bro. Ay, kaya niyo ba yun? Uwi na tayo. Alis sa tapos namin yung aming walking. Naka 7 rounds kami. 7 rounds. Walking lang yan, man. Walking with ano, chikahan. Ano ba? Okay. Uwi na tayo. Uwi na tayo. So, uwi na kami. So next time, sama ulit kayo. Kasama ko yung mga buong tropa. Sana nga, no? Sana nga sumama sila. Wow, kaya rin katapos yun. So, ayun yung BMW ko. Makaparada ka rin. So, dito tayo lalipat na sa may ano, pedestrian. Good netizen ka, no? Siyempre, Pedestrian. kailangan natin sumunod sa batas. Siyempre, ikaw, mag-vlog ka. Ay, ba't katutugig ang batas? Buri mo may katampaling ka ka viewers mo. Dami sasakyan. Okay, let's run. Okay, hold on. Thank you very much. Thank you. Manervous si Buso. Bro! Okay guys, so tapos na kami. See you next time. Salamat sa pagsubaybay sa aming vlogs with Brusoto. Shoutout kay Brusoto. Bye bye.